naman. Hindi kaya mong background. Taga-squat, mag-good me. Tapos, wala, nag-vlog lang ko gamay. Mini-vlog. Tapos, ganit akong kauban inyong suki. Welcome to the mini-vlog. Everyone. Mga kanta dere. Kapahan ako eh. Mura magbaki. Mura magbaki. Ano mo yun? Iyag na ako ng bayana. Nagahan sa taon. Sa tagpod. Oh shit.